na pero may naniniwala pa rin sa meme na real man drive manual daw. Ang matatanangin nyo guys, real men drive whatever they want, whenever they want, with whoever they want. Greetings and welcome back sa aking YouTube channel. Share ko sa inyo guys 5 things na dapat nyo iwasang gawin kung nagdadrive kayo ng automatic transmission, mapa CVT man yan, slash box or dual clutch. Sa kahit anong sasakyan guys, kung naka-automatic transmission kayo, iwasan nyo gawin ang mga susunod na bagay. Pero bago yan, mabilis ang shoutout portion muna tayo. Kay Miss Missy Serra, wala ka pa RFID, pa-shoutout naman. Shoutout sa iyo Miss Missy Serra at maraming salamat lagi ka nanonood ng mga vlogs ko. Wala pa eh, pero magkakaroon ako very soon. Abangan. Shoutout number 2 kay Nympha Adeline din. Grabe siya kahit umuulan. Hahaha. Ang effort ha. Thank you. Welcome at maraming salamat nanonood kayo ng vlog ko. If I recall correctly, kayo nagtatanong nung nakaraan regarding the difference between the 1.8S saka 1.8V variant. Kung may mga hindi pa nakakapanood yan guys, lagay ko yung link dito. Maganda yan, magandang comparison between the V and the S variant. Pero yung V variant kasi na na-review natin or na car ride natin nung time na yan is 2007 model. So iba pala yung mga 2006, 2007, tapos yung mga 2008 pataas na V variant. May mga additional na sila like ABS, tapos airbag yata, naglagay sila dun sa 2008 pataas, pati fog light. But anyway, kung di nyo pa napapanood, feel free to check it out. Last but not least kay Ebol TV channel. Pa-shoutout daw siya. OFW kami sa Qatar. Okay, Qatar pala. Hello. Dumadami mga international viewers natin ha. Pa-shoutout daw kay Divine, Daisy, Venus, Lynn, Joe, Cristel, Lloyda, and Joy. Thank you Don. Para mga pangalan ng mga ex ko yan ha. Hi. Okay, anyway, yun lang muna siguro. Start na natin yung 5 things na dapat nyo iwasan kung nagdadrive kayo ng automatic transmission. Number 1, putting the gear in reverse while the car is still moving forward, or putting the gear in drive while the car is still moving backward. Ano ibig sabihin yan? So kung maabante ka pa, hindi ka pa naka full stop, gumagalaw pa yung sasakyan mo, tapos bigla mo ilalagay sa reverse, nakakasira yon. Or on the opposite, pag paatras ka naman, naka-reverse ka, bigla mo ipapasok sa D, nakakasira din yon. Bakit? Kasi, well, hindi ko na-explain kung bakit, medyo technical yung detail niyan eh. Pero basically kasi nagagawa yan ng mga tao pagka nagmamadali sila. Either nagjo-J-turn ka siguro, or on more realistic application sa totoong buhay, yung pagka nag-U-turn ka or nag-U-turn ka sa alanganing lugar, nagmamadali ka kasi siguro ayaw mo makaabala ng ibang tao, so nagmamadali kang ipasok yung mga gears mo, yung millisecond na natitipid mo sa pag-engage ng gear ng mabilisan, in the long run mas malaki yung sira niyang maidudulot sa transmission mo, kasi yung mga parts sa loob ng transmission may mga napapaga yung wear and tear kapag ginagawa mo yan. So iwasan yan. Number 2 naman, similar din siya sa number 1. Umaandar pa yung sasakyan mo, bigla mo ilalagay sa park, mapa reverse or drive, bigla mo siya ipapasok sa park, nakakasira din yun nung pin sa loob ng transmission. Kasi anong nangyayari dyan guys, imbis na preno yung pinanghihinto natin ng sasakyan, yung transmission yung pinanghihinto mo ng sasakyan. Hindi hamak na mas mura ang brake pads kesa sa transmission. So bakit siya nakakasira? Kasi baka mabali guys yung pin na naglalak nung output shaft nun sa transmission mo. Yung kasi nangyayari pag naka-park yan, may pin doon na naka-engage para hindi gumalaw yung sasakyan mo or with very minimal galaw. Ganun. Let's just put it that way. Now, ang nangyayari ngayon, pag gumagalaw pa yung sasakyan, bigla may papasok sa park, mag-engage yung pin na yon para ihinto yung sasakyan mo. Pero may tendency na mabali kasi hindi yun talaga ang kanyang purpose. So iwasan din natin gawin yan. So number 3 na tayo, coasting in neutral. Ano ba ibig sabihin nito? Ito yung nagda-drive ka, usually ginagawa ito ng mga tao pagka downhill or pababa yung karsada, bigla nila ililipat sa neutral yung transmission. Hindi naman siya nakakasira sa pagkakaalam ko, pero
Number one kasi isang issue dyan is mawawalan ka ng control or mababawasan ka ng control sa iyong sasakyan. Kasi number one, wala kang engine brake kasi naka-disengage yung transmission mo. Number two, in case na kailangan mo suddenly mag-accelerate, hindi mo magagawa kasi kailangan mo pa siyang ilipat sa D. Saka sa mga higher performance driving, let's say nasa racetrack ka, laging tinuturo dyan na huwag kang magko-coast during cornering. So, para may ma-maintain mo yung control sa iyong sasakyan. So, kasi kung di nyo alam guys, yung konting acceleration while you're in the corner, nagdadagdag yun ng traction, or at the very least, hindi niya binabawasan yung traction ng iyong gulong. Pero pag naka-coast ka, walang power na nasa-send sa gulong mo, may tendency na under extreme circumstances, madulas yung karsada or konti ang traction ng gulong mo, baka dumulas ka pa. So, again, hindi siya nakakasira per se, pero nakakabawas siya ng control sa iyong sasakyan, so hindi siya masyadong safe. Okay, number 4, rev launch. Actually hindi ko alam guys kung ano yung talagang tawag dito, pero ipapakita ko na lang sa inyo, pero hindi ko gagawin. Pero kasi kung walang launch control yung automatic transmission mo, maraming malamang ang gumagawa nito. Kahit sabihin kung wag nyong gawin, I'm sure may mga nakagawa na niyan before or may mga nagbabalak gawin. Pero ano ba yung tinutukoy kong rev launch? Eto, pakita ko sa inyo guys. So usually, nalagay mo sa neutral. Tapos, nire-rev nilang ganyan. Nire-rev, tapos biglang ililipat sa D. Unang-una, wala tayo sa racetrack. So, don't race on the street guys. Be safe tayo. Number 2, kung nasa racetrack man tayo, I think there are better ways to launch your car properly. Number 3, yung part na masisira mo pag ginagawa mo yan lagi sa yung transmission, yung actual part na masisira mo medyo mura lang pero yung labor para ibaba mo yung transmission mo, dun ka magsisisi kung bakit mo siya laging ginagawa. Kasi actually guys, kahit yung mga sasakyan na talaga naka-design para gawin yan, top of my head ang maisip ko ngayon is yung R35 Nissan GTR, yung first edition nila. There's only a limited amount a limited amount of launch na magagawa mo bago may masira dun sa sasakyan. Nakalimutan ko kung anong part exactly yon. Pero what it means kasi, based on my experience na lang guys, kung dati ginagawa ko yan sa sa manual transmission, ang bumibigay hindi lang naman yung clutch transmission mo, hindi. Minsan yung axle ng sasakyan mo mismo bumibigay dahil dyan sa tremendous amount of pressure na binibigay niya sa sasakyan tuwing nila-launch mo siya. Yung mga tropa ko dyan na nasa drag racing scene pa hanggang ngayon, alam nyo guys kung gaano kabigat ang wear and tear sa yung sasakyan pagka nagla-launch kayo. Kaya usually kahit sila may mga launch control sila, they only do it when it's really necessary. Example, nasa karera sila or nasa racetrack sila at kailangan mo talagang gawin yan, then sulit na gagawin mo. Pero kung nasa karsada ka lang, magpapapansing ka lang, I don't think it's worth the cost. Pero up to you, kotse mo yan, bulsa mo yan, yun yung advice ko lang naman. Okay, number 5 na tayo. The last thing na dapat nyo iwasan kung nagda-drive ka ng automatic transmission is maubusan ng ATF fluid. Okay, so hindi naman dapat kasi nababawasan guys yung laman ng ATF fluid natin, unless kung meron kayong leak na hindi nyo napapansin, tapos o kaya tumagas, naubos yung transmission fluid nyo, tapos ginamit nyo pa rin, doon sure ball magkakaroon ng sira yung transmission nyo kasi magkikiskisan yung mga bakal sa bakal diba? So iwasan natin maubusan ng ATF fluid guys. Kung alam nyo na may konting leak yung sasakyan nyo, huwag nyo kalimutan na lagi mag-top up, or much better, ipaayos nyo na agad para makaiwas kayo sa mas malaking gastos. Usapang ATF fluid, applicable lang to sa Honda kasi yung Honda maselan yung kanilang transmission. Gusto nila Honda fluid lang yung ginagamit nyo for the transmission saka sa power steering. So if you can, as much as possible, huwag kayong gumamit ng ibang fluid kasi hindi naman masisira agad pag ginamitan mo ng ibang klaseng fluid pero base sa mga nakakaalam, base sa mga sabi-sabi nila, nakakasira. So ako personally, hindi ko na iti-take yung risk na yun na nakatipid ako ng few hundred pesos tapos biglang darating yung araw na kailangan mo ng bagong transmission system or kailangan mo ng bagong power steering system just because hindi ka gumamit ng Honda fluid. So yun,
And then last, dagdag ko na lang din dito sa number 5 natin, iwasan din nating mapasukan ng tubig yung ating transmission system. Kasi ang tubig, syempre nakakasira yan ng mga gasket na nagsisil sa mga transmission natin. And then syempre nakakakalawang din pagka nababad yan sa tubig, di ba? So paano ba pumapasok ang tubig dyan? Usually guys, pagka nailuluso nyo yung sasakyan sa baha, yun. So as much as possible, iwasan nating ilusong kung hindi naman talagang kailangan, kung hindi naman talaga, kumbaga pag bumabaha at makakaiwas naman kayong lumusong, wag nyo nang tangkain kasi syempre aside sa transmission, marami pang ibang component ang nasisira pagka nailusong sa baha ang sasakyan. Pagka yan pumasok sa makina, in-start mo, hydrolock, mas malaking gastos pa yon. So yun yung number 5 natin. Iwasan mo ubusan ng transmission fluid, iwasan gumamit ng ibang fluid ng hindi Honda, and then iwasan mapasukan ng tubig ang iyong transmission, makina, sasakyan. Ayan, na-share ko na sa inyo guys 5 things na dapat nyo iwasan kung nagdadrive kayo ng automatic na transmission na sasakyan. Ngayon, hindi naman porket never nyong ginagawa itong mga 5 bagay na to, never nang masisira yung automatic transmission nyo, tatagal na siya forever, wala namang ganon. Pero at least madidelay natin or mas mapapatagal natin bago natin kakailangan ng mag-transmission overhaul or magpalit ng transmission. Mas magagamit nyo ng maayos yung sasakyan for a longer period of time. Kasi ako personally, I've driven cars that more than 15 years. More than 15 years na automatic transmission, okay pa naman. Wala pang clutch slippage, wala pang power loss. So I don't know, siguro tama yung sinasabi ng iba na nasa tamang pag-aalaga yun ng yung transmission and sasakyan in general. Pero ako happy to say, itong Civic ko ay 10 years old na. As of now, maayos pa naman yung transmission niya. At sana, tuloy-tuloy pa rin. Kasi, totoo rin yung sinasabi nila na mas magastos magpaayos ng automatic kaysa ng manual. Pero, ang sa akin kasi, kung talagang automatic yung gusto mong bilhin, kasi siguro for example sawa ka na sa manual or laging traffic yung pinupuntahan mo araw-araw, mag-automatic ka. Kasi hindi naman pwede nagagawa tayo ng decision kasi takot tayo. Magmamanual ka kasi takot kang masira yung automatic. Hindi naman pwedeng ganon kasi alam mo yun, ako personally, I like to live my life day-to-day basis. Alam mo yun, live life to the fullest, ika nga. So kung araw-araw sa akin ay traffic, hindi ko na pagtsatsagaan mag-manual just because, di ba? Well, going back in the past, you know, dati naka-manual ako by choice. May matic din ako nun, pero mas ginagamit ko yung manual ko. Pero dahil gusto ko noong time na yun Hindi ako nagma-manual kasi takot ako masira yung automatic ko, hindi ganon. So, siguro yun yung gusto ko i-share sa inyo guys na make a decision kung ano yung gusto nyo talagang gawin. Hindi yung kung ano yung kinakatakutan yung gawin kaya hindi nyo siya gagawin. Yun lang yung para sa akin. Anyway, masyado na yata marami ang aking sinasabi. To cut the long story short, if you find this video useful, leave a like naman dyan. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe na. And then as always, kung may mga tanong kayo, comments or suggestion, actually guys, kung may mga tips pa kayo para mas mapahaba ang buhay ng ating automatic transmission, leave down sa comment para naman pag kami ibang mga nagbabasa ng comment section natin, may mapulot din silang bagong tips aside dito sa 5 tips na shinare ko sa inyo. So yun lang muna from me guys. Signing out and see you on our next vlog. Andyan pa kayo guys. Share ko na rin sa inyo. May nakuha kong radiator cap Honda. Papalitan ko yung akin kasi syempre 10 years na rin yan. Hindi natin alam gano'n nakatagal yung radiator cap na nakakapit dyan. So para makaiwas sa possible sira, di PMS na natin ngayon, preventive maintenance. Ayan, so syempre medyo madilim pero pagtiyagaan nyo na guys. Ito yung luma. Actually mukhang okay pa naman pero hindi na ako kampante sa kanya kasi parang malambot na. Ewan ko Hindi ko naman sinasabing sira siya, pero hindi ko alam kung nag-hold pa siya ng tamang pressure. Saka mura lang naman yan Kung ayun yung original Honda, may nabibili niya na mas mura yung mga replacement, mga Denso, mga tigwa 150 or 200 yata yun. So, I mean, it's better to be safe than sorry, sabi nga nila. So, tingnan natin yung bago, compare natin.
Okay, ito yung luma. Ito yung bago. Parang mas solid eh, oh. Ito luma. Ito yung bago. So, wala lang. Ayun, kabit natin tong bago. Ayan. One hand. Medyo mahirap pala to pagka nagbe-video ka. Masikip. Virgin pa, virgin. Ayan. Kabit. Okay. Ayan. Medyo mahirap pala magkabit pag nag-vlog ka. Pero anyway, peace of mind. Testingin ko lang kung baka mamaya nagloko pa eh. Pero hindi naman. O siya, signing out guys.